Pangulo. Itong tawag. The ride will be rough, but come and join me just the same. Together, shoulder to shoulder, let us take the first wobbly steps in this quest. I know the limits of the power and authority of the President. I know what is legal and what is not. My adherence to due process and the rule of law is uncompromising. According to your unfathomable wisdom. Kahilak ko. Emotionally yun eh, kahilak ko. May numduman na mo siya ba niya, wala na siya diri, nasa sa Manila. So makahilak mi. Pero love na mo gid siya nga mayor na mo sa Davao City. Imagine for 22 years, di kami ngawon sa iya, makalit nagkawala. Naipuli man iyang mga anak pero lahi gid sa iya.